nangyari po sa amin ng pamangkin ko. I was 11 and he was sick hanggang ngayon. Parang nightmare siya sa akin. Ang worst po nun, kasama pa rin po namin sila sa bahay up until this day. And every time na nakikita ko po siya, sobrang bigat. Para po ako nandidiri sa sarili ko. Sino ba talaga may kasalanan? Yung may pagkakasala. Napaka-safe naman ng answer mo. Hindi ako na lang may kasalanan. Umamin ka na kasi. Aminin mo na yung kasalanan mo. Ano bang kasalanan? Ganyan kayo eh. Ayaw nyo umamin sa mga kasalanan ninyo. Huling-huli na nga kayo, hindi pa rin kayo umaamin. Ang hirap sa atin, parang hindi nyo nababasa yung libro namin. May libro kami. Ano ba libro nyo, mga lalaki? Sa 11 utos, huwag kang aamin. Ganun. Paano yung pang-umpisa hanggang pang-10? Huwag kang aamin. So lahat ng yun, huwag kang aamin. Oo, mahirap na. Hirap naman kasi sa inyo, pag umamin kami, ginagamit nyo kasing instrumento to para masaktan muli kami. O balikan yung mga ginawa namin na gusto na namin magbago. Nakakahiya naman sa inyo, ah. Nakakahiya naman na kayo yung nagkamali tapos kami yung dapat umintindi. Yun na nga eh. Lahat naman tayo tao lang, nagkakamali at kailangan intindihin. So intindihin na lang natin yung mga nangurap sa atin? Ayun lang, hindi ba pwede intindihin yan? Ay, blood ako dun. Oo naman, nakaka-high blood yun, no? Grabe, no? Ang daming mga pumunta kahapon sa rally. Sobrang dami. Pero sana talaga safe and sound lahat ng mga umattend ng rally at sa pagkakataong ito, lahat ng mga nagpunta doon naka-recover na kahit papaano, no? Kasi physical strength din yung gamit nila at saka nagkaroon din ng pisikalan kahapon, dude. Grabe, dun sa may Mindiola. Mindiola, sa may Recto, Ayala Bridge. Naku, grabe, may nasunog ng motor. Binasag, imbis na Malacanang sinugod, iba yung sinugod yung pulang... yung pulang lagi nababanggit sa Top Secret. Nababanggit sa Top Secret. Galit sila dun. No? Baka ayaw din kasi nila yung mga... Ayaw nila ng ng maligaya yung mga nandun. Oo. Kasi baka kasama kabit. Imagine mo, nasa gitna ka ng pasarap mo, no? Tapos biglang marinig mo may nag-welga sa labas. Sira momento mo nun. Ay, nako. Anyway, Kabisha, I hope you're safe and sound today. It's a brand new day, Monday. Kahit patapos na yung Monday natin tonight. Well, ang kasama nyo naman na magtatapos kasama ng araw ninyo ay kaming dalawa. Ang babaeng naniniwala hindi man ako palagi may pera, at least palagi naman ako maganda. Your boss, Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating Kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Dahil kay Lola, naramdaman ko ang tunay na pagmamahal. Uy, si Lola, ang dahilan kung bakit niya naramdaman ang tunay na pagmamahal. Grabe naman kasi talaga magmahal ang mga lola natin. Ikaw ba may lola ka? Meron, oo. Buhay pa hanggang ngayon? Oo naman, buhay pa. Masasabi mo ba na mas paborito ka ng lola mo kaysa sa sarili niyang anak? Hindi. Pero alam ko na yung lola ko, makikita at mababasa mo sa kanya kung sino yung mga paborito niyang tao. May favoritism siya. So kapag favorite ka ng lola mo, anong binibigay sa'yo? Malaki-laki, gano'n. Talaga? Pag hindi ka paborito, ay nalimutan ko, babawi na lang ako sa'yo. Pairam nga ng lola mo. Oo, gano'n. Wala na yung mga lola ko eh. Yung lola ko, nakasama ko yan, nakasama ko rin ng matagal na panahon yan, yung lola ko. Wala na siya ngayon? Hindi, buhay pa rin. Wala akong malungkot mag-deliver ng aking kwento. Kung makapagsabi ka naman na nakasama ko rin siya sa matagal na panahon, akala ko wala na.
naman. parang dun sa linyahan mo, parang wala na siya. 70 plus na yung lola ko. Ah, talaga? Lakas pa. Grabe. May jowa. Uy naman, buhay pa yung ano na sila? May jowa? Jowa? Oo. Asawa, syempre. Kala ko jowa eh. Golden sila yung ano ba yun? Yung, Golden na anniversary. Yan, oo. Nag-celebrate sila ng Nalagpasan golden na nila marriage yun. anniversary. Oo, nalagpasan na nga nila yun eh. Wow, ang galing naman nun. Nang hindi sila magkasama, gano'n. Ano ba talaga? Hindi nga sila magkasama. Paano hindi sila magkasama? Magkaiba sila ng bahay, mas pinili nila yun eh. So parang sila, pero, sila, mag-asawa sila, pero living independently sila. Yes, kasi may gusto sila mga anak na samahan at suportahan at damayan. Sa bagay, pag tumatanda ka na raw, ang mahalaga na lang sa inyo is maging magulang sa inyong mga anak. Yes, yan. Hindi ako Tama sure yan. pero sa akin parang, depende. Well, abangan nyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1